Go, big apology. Sa mga viewers na nitanaw atong Miguelasan special o especially kay Sir Marlon, Forever he may be. maybe may rest in peace. Sorry Jude kay wala ka na napahibaw na Pilipina jud ko. Dayon katong di pa makana ng good niya kay simple ra ba nga pwede na matubag sa So, basic tubagabol. Japanese. Tubagabol na siya kay kung an kinang self-taught naman good, so basic jud na syempre ang ipangutan na po na basic na po nga dahil mo na libawaan mo ka na mo kanto muni nag-sorry at apology siya ng bongga with jud yan ang nose na akis ay wititit hapon G. Akis ito na Pilipina may enungsong lang onte kanang muna nagbinisaya ako ko doon para proof nga kahit mo dyan kong bisaya kaya bisaya on dyan ko musad Yes, ako good ng pag-umangkon. yes muna siya yung secreto na ginain na tumasa nag-post na sa description box atong kuan secret niya sa iyang wife. Sorry, Sir Marlon. May you rest in peace. Kuan mang god mo lang zawaya naman to unaon sa kadugay kuan ba ang secret niya kalit-kalit ko na inaatog magkakita dyan ako sa Facebook na na-imbier na ko kay muto nga amoy ako nabasa nga di-post ni tita nga nababay na siya ang first yun ni Pops akong uto kay kahibaw ba siya okay. Kung yung first ni Pops uto na Actually, nasultian i-inform na ba tamang siya? ka pagkahitabo niya, di ba? Ito muto nga nakuan dyan ko nga ha? Nababay na siya kahibaw Maskin kami kay balo. Di lang kita culprit, pati si Ferdinand.